Hello, my 1,000 subscribers. Yes, 1,000 na po tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Lalo na sa buong angkan ko na nagmamahal at walang sawang suporta sa akin. Thank you. 1,000 na tayo. Salamat. Ngayon, dahil naka 1,000 tayo, magsi-celebrate tayo at gagawa tayo ng cake. Pero, kakanin ang gagawin natin. Gagawa tayo ng kasaba cake. Kaya nga, andusin ko kasi nagkuskus ako ng kasaba. Kaya, tuturo ko ngayon sa inyo kung paano gumawa ng kasaba ko. This is my mom's way. I always do, lahat ng ginagawa ko, niluluto ko, it's always my mom's way. Lumaki kasi ako na lagi lumaki kaming lahat na nandiyan siya lagi, nagluluto, nagbe-bake, lahat yan. Yung busog ka pa, gumagawa siya agad. Tapos sasabihin niya, kakain na! And then you have to eat. Kaya, huwag na kayo magtaka kung bakit tumaba-ching-ching tayo araw-araw. Anyway, gawa na tayo. Let's go! Hop! Thank you ulit. Let's go!